Guys, malapit na tayo sa deep fall. Yan oh. Ang ganda ng mga formation ng mga kandito. Bato. Kailangan nyo lang talaga magsapatos o kaya aqua shoes para hindi mahirapan yung mga paa ninyo. Tapos saan? Ganun eh. Dito yata. May mga technique din eh. Natin dito. Sa dami ng dumadaan dito, pudpud na yung bato. Para hindi kayo mabasa. Yan o. Tapos di na kayo dadaan doon. Ay, delikado yun. Dito. Yo. Pero pag high tide, baka di kayo makadaan dito. Yun na naman. Okay, doon tayo. Adventure guys, kasama yung lakad talaga. Expected mo na may lakad kasi di makakuha yung magandang view pag doon lang sa napupunta ng motor. Ganda dito oh. Ganda ng form ng ano ba to? Balik din tayo kaagad pag nakakuha tayo ng counting video kasi pag nag high tide mababasa tayo. Yun. Op, op, op. Ito na. Pero alright. ko lang na ina-inset ko lang na ano. May kubo na pala dito. Wala siyang ano. Wala siyang alon. Hindi siya humigop ngayon, no? Walang alon. Ang ganda pag may alon yan eh. Alright. Yeah. Huwag muna tayo